guys! Welcome back sa ating channel. Ako nga pala si Maynard ng Pinoy Tasty Buds. And for today's video is gagawa po tayo ng homemade shawarma. So para sa mga ingredients, paki-screenshot na lamang po ng slide na ito. So bago tayo mag-umpisa guys, make sure na nakapag-subscribe na po kayo sa ating channel and make sure na naklik nyo na po yung bell button para update kayo sa ating latest videos upload. So hindi na natin patatagalin pa at mag-umpisa na tayo ngayon.